Hello guys, ito yung part 2 ng video na yun, no? Tutorial kung paano i-assemble, kung paano i-build tong BM800 and G8 sound card. Step by step, makikita nyo rin kung paano ginagamit to sa phone. Pwede kasi siya gamitin sa phone din. So ito, may video clip ako. Papakita ko sa inyo parts by parts. Ayan, makikita nyo na ito yung B8 sound card, auxiliary cables for mic, pop filter, mic, ito converter, ito yung mic holder, yung bracket, and then yung mismong clip. Yan, itong bracket na to is ito yung kabitan nung mic stand nyo. Meron siyang maliit dito. Ito ang importante is that huwag nyo mawala, guys. Ikot nyo lang yun. Next, yung adjustable mic stand. And shoot nyo lang mismo dun sa butas. Pwede siyang iikot-ikot. Basta luwagan nyo muna dito. Then, itong pop filter guys is pwede dito yan eh. Pwede ka sa mismong mic stand, pwede rin siya sa edges ng table. Yan, next guys, ito. Madali lang naman siya, step by step. No? Yung mic holder nyo, dito mismo. Ito, mismo mic, shoot nyo lang dito sa may bilog niya. That's it, no? Then, the cable ng mic. So, kung may BM800 lang kayo, pwede nyo siyang i-direct sa phone or sa PC nyo or laptop. Guys, ito using B8 sound card, direct nyo lang siya sa mismong mic. Then ito is rechargeable siya, no? May built-in battery siya. So kung i-on nyo to is 3 seconds. Yun, makikita nyo naman na may indication siya na on na siya. So yun, setup na yung mismong BM800 mic nyo, and then yung sound card nyo. The next thing is ito, mga auxiliary cords, papunta sa phone nyo, kung saan kayo mismo magre-record. Yan, isuksok nyo lang siya sa may live, live sa slot na yan. Then isang cord pala is for charging, so USB type. Using phone, salpak nyo lang. And then syempre, para matesting nyo yung mic, kailangan nyo ng speakers para marinig nyo yung sarili nyo. So pwedeng speakers, pwede rin headset. So gagamit ako ng headset. Yan, so guys, ito na, recording na. Meron naman kayong built-in na app sa cellphone nyo, Android or iPhone, Apple. Yan, I'm speaking through this mic. May echo rin siya. Yan, na-adjust nyo. Recording na siya, no? So, ganun lang. Basic lang naman siya. Adjustable volume. Hello. Meron din siyang mga special features nung mismong V8 na pwede ka mag-insert ng mga tunog. And pwede rin baguhin yung mismong boses mo. Yan, kunyari gawin mong pitch yung boses mo. Hello, yan, sound check.
Electro. Low, high, sound, check. Elimination. Low. Shockwave, low. Then, pwede ka mag-insert ng mga laugh or special effect sounds, no? Like, ito, cheer. Laugh pag may mga nakakatawang moments. Songs or may ano dito built-in song na ito, song 1. Dile yo alergial mile pe mai. Yun guys, so yun lang naman. And then ito, papakita ko sa inyo yan, yung mga special features inserted sa loob nitong V8 sound card. So yun lang naman. Hit the subscribe, like button guys. Kung medyo ganado kayo sa buhay, i-click nyo na rin yung notification bell, no? Yun lang. Maraming salamat. Peace in, peace out. Yeah. Bunel. Bye guys.